ito guys, gamit tong plastic, ang size niya is 1.5 by 10. Malinaw. Takal lang natin guys ng, ito gamit pang takal. 5 takal nito is 5 pesos. So, ito. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, yan guys. So, yan guys, 5 takal, 5 piso. Yan, ibubuhay ko na. So, ito na siya guys, 5 piso. Ganun lang. Hindi ko natapusin yung tag 5 piso guys. Ito naman tag 2. So, 2 takal lang. Isa, 2. Ito guys, ayan, 2. So, ayan, wala. So, ayan guys, madali lang. Ito guys is 2 peso. Ito lang. Ito naman guys, durog. Pamintang durog, 5 piso. So ayan, tapos na po ako mag-repack. Ito po lahat ng rinipack ko. Binilang ko na po ito kanina. Nilista ko na lang po kung magkano lahat ng na-repack ko. So sa pamintang buo, ang na-repack ko po is 229. At sa pamintang durog is 214. So ayan, kung tumubo ako ng 283. O diba, maganda ang kita ng repacking. Malaki ang tubo, kalahati yung tubo mo. Lampas pa sa kalahati ang tinubo ko dito. Tiyagaan lang sa pagre-repack. So kung kayo may mga sari-sari store, mag-repack na rin po kayo para dagdag kita po sa ating mga tindahan. Malaki po talaga ang tubo sa repacking. Dito lang po tayo babawi sa pagre-repack. Kasi sa ibang mga items po, konti-konti lang yung tubo natin. Nasa mga 2 lang or 5 pesos po ang patong natin dyan. Susunod na video, pakita ko sa inyo kung ano pa yung iba kong mga nire-repack. I-vlog ko rin para makita nyo at para magkaroon din po kayo ng idea. So sa mga bago pong nanonood ng ating YouTube, sana po mag-subscribe po kayo sa ating channel. Ayun, thank you for watching.